ng mga nagbabagang balita. Tatlong tumatawid ng kalsada sugatan matapos masagasaan ng isang motorcycle rider. Nasa 50 pasahero patungo sa Southern Leyte na stranded sa Andaya Highway matapos masiraan ang sinasakyang bus. At Zero Shadow Day, paano kaya nangyayari? Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. 4 ang sugatan kasama na ang 3 tumatawid sa kalsada matapos masagasaan ng isang nakamotorsiklo sa Pili, Camarines Sur. Ang iba pang aksidente sa kalsada sa probinsya, alamin sa ulat na ito. 3 pedestrian ang nagpapagaling pa hanggang ngayon sa ospital matapos mabundol ng isang motorista sa kahabaan ng Maharlika Highway, Barangay San Jose, Pili, Camarines Sur, alas 10:30 ng gabi nitong Abril 28. Ayon sa Pili Municipal Police, mula Albay binabaybay ng motorista na si alias Melo, 19 anyos, ang nasabing kalsada patungo sa direksyon ng Naga City nang hindi nito mapansin ang nooy papatawid ng mga biktima. Unang nabundol nito ang mapatawid na si Bonifacio, 44 anyos. Habang nadamay din sa insidente ang mag-ina na naunang tumawid nang mag-slide ang motor na minamaneho ng rider pagkatapos nitong mabundol ang naunang biktima. Base po doon sa pinangyarihan, medyo medyo may pagka-dark portion ang lugar. Parang kulang sa street light. Siguro hindi natin kasi gabi, kasi may kasalubong siya mga sasakyan din, malay mo na silaw na kasi ang tao baga maliit lang yan. Kung National Highway, ang iniisip nun, yung pagmaneho lang talaga nila, hindi nila iniisip kung may tatawid yan kasi ganitong oras na ng gabi. Siguro hindi niya nakita. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang parte ng katawan ang mga biktima kasama na ang motorista. Agad naman na naidala sa Bicol Medical Center ang mga ito para mabigyan ng karampatang atensyong medikal. Lagi po namin yung pinapaalala sa mga motorista na mag-ingat po kasi ito pong Pili is front ng accident. Itong lugar kasi lahat ng galing Maynila, papuntang Bisaya, Mindanao, lahat po dito yan dumaran sa amin. Tapos pag nakamotor po tayo, palagi tayo gamit ng helmet. Tapos pag hindi natin sigurado yung daan, huwag masyadong mabilis yung takbo kasi hindi natin kabisado. Tapos pag inaantok, pwede tabi, magpahinga. At hindi pinagbabawal namin sa lahat yung magmumotor na nakainom. Samantala, nag-uusap pa ang mga sangkot sa insidente kung magpapaaraylo. Sugatan ng driver na 2 pasahero ng isang van matapos itong banggain ng pampasaherong bus pasado alas 7 ng umaga nitong nakaraang araw sa kahabaan ng Andaya Highway, Barangay Kulakling, Lupi, Camarines Sur. Ayon sa investigasyon ng Lupi MPS, patungong direksyon ng Manila ang 2 sasakyan. Aakma ng pakaliwa na sana ang van nang bigla na lang itong salpukin ng pampasaherong bus. Ang 2 sasakyan ay papuntang Maynila. Yung van ang nasa unahan, kinuha niya yung kaliwa para tumawid sa kalsada, naka-signal light. Habang naka-signal light siya, itong pampasahirong bus na Raymond ay mabilis at nagpang-abot. Sa ngayon, nagpapagaling na sa ospital ang mga sugatang biktima samantalang sasagutin ng kumpanya ng bus ang lahat ng danyos at pagpapagamot sa mga biktima. Eli Balbin, Regine Bue, CSN. Kasunod ng jellyfish sting incident sa Siruma, Camarines Sur, wala pa umanong presensya ng dikya sa karagatang sakop ng Pasakaw na tinaguriang Summer Capital of Camsur. Barangay Council may panawagan sa mga turistang pumupunta sa lugar. May ulat si Eli Balbin. Wala pang naitatalang presensya ng mga jellyfish sa karagatan sakop ng Pasakaw, Camarines Sur. Matapos kasi ang naitalang jellyfish sting sa Siruma kung saan may binawian ng buhay ay hindi maiwasan mangamba ng mga resort owner sa lugar na baka mayroon na ring mga jellyfish sa karagatan. Ayon sa mga resort owner sa lugar, buwan ng Mayo kadalasan lumalabas ang presensya ng mga ito. Pinaghahandaan na din umano ng barangay sakaling makakita ng mga ganitong marine species. Di sa Lorenzo, piglaganan mi ng warning device katong mga tarpaulin na kung sakali
Saka ang sa council, nagpapaabot man kami, kami ang pag-iriba kong mga tanod, halos 24 oras kami nagbabantay. Nawawarningan mi na ang mga ekskursyon kung may nangyayari na nag-aabot na ang salabay. Kahit wala pang naitatalang presensya ng mga jellyfish sa lugar, ay hindi daw dapat maging kampante dahil mainit pa ang temperatura ng karagatan. Kadakla na ang mga kadagatan tayaon dyan ang mga jellyfish. Ang importante po na maaraman ta na during warmer temperatures or kapag mainit ang panahon, mainit ang tubig, active sinda. So mas nagdadakol, yaraon sinda dyan ang presensya. Usually, they are visible from April hanggang June. So depende sa temperatura or sa init kang panahon. Ngunit hindi daw lahat ng species ng jellyfish ay nakamamatay. Tama po. All over the world, we have around 200 various species po ng jellyfish, and 5 or anom dyan sa mga species na yan ay talaga extremely dangerous, and saro dyan ang box jellyfish na matatagpuan sa Pilipinas na yaon digdi sa Bicol. Kaugnay nito, pinag-iingat ng BIPAR ang publiko sa paglalangoy sa mga open waters at maging vigilante sa paliligo sa dagat dahil season ngayon ng mga jellyfish. Eli Balbin, CSN. Nagdulot ng pagbigat sa daloy ng trapiko ang pampasaherong bus na nasiraan sa bahagi ng Andaya Highway sa bayan ng Lupi, Camarines Sur. Mga pasaherong patungong Southern Leyte, ilang oras na stranded. Narito ang ulat. Gutom, pagod at init. Ganito ang sitwasyon na inabutan ng CSN sa 53 pasahero na patungo sa ng Southern Leyte mula sa Metro Manila. Matapos masiraan ang kanilang sinasakyan na pampasaherong bus sa bahagi ng Andaya Highway sa Barangay Kabutagan, Lupi, Camarines Sur. Sa mga oras na ito, nagkakaroon ng pagbigat ng daloy ng trapiko matapos masiraan ang isang bus sa Andaya Highway, Barangay Kabutagan, Lupi, Camarines Sur pasado alas 12 ng umaga. Ayon sa ilang pasahero, patungo silang Southern Leyte. Umabot sa 12 oras ang pag-aantay ng mga pasahero. Ayon kay Armando Duquila, driver ng bus, hindi nila inaasahan na masisiraan sila. Biglang umusok, naano na pala yung gulong, tumabingi na. Yun lang, buti paahon. Ano daw, ipapagawa to tapos may re-rescue yung bus. Dismayado naman ang mga pasahero dahil sa tagal nilang nag-aantay. Alas 12:30 po. Bakit po? Ano pa nangyari? Na ano yung gulong namin sa ano yung parang lumuwag daw. Yun, nagpanik na kami. Yung gulong po kasi sa kanan lumabas, tapos umusok na sa loob, kaya nagsigawan na sa loob, sabi may usok, uminto na. Nagpaabot naman ng tulong si Victor Hoben sa mga pasahero na na-stranded sa kanilang bayan. Ako po, pwede naman natin sindatawan yung tulungan na makakain. Igwa po akong mga daradarangon niya na mga pagkain. Pwede natin siguro igdi sa karinderya igdi, makiluto kita igdi, magtarabangan tayo. Agad naman na tumugon ng Lupi MPS upang isaayos ang daloy ng trapiko sa lugar. Samantala, pasado alas 2 ng hapon, Abril 29, nang mai-transfer sila sa bus. Sa pinadalang mensahe ng pasahero, muli na naman itong nasiraan malapit sa Bicol Central Station sa Naga City. Eli Balbin, CSN. Una nang naibalita sa Kamsur News ang mga nakahambalang na poste ng kuryente sa pinalawak na kalsada sa Naga City. Ngunit mga poste sa lugar, malabo pa umanong ma-relocate. May ulat si John Amador. Una nang naipabalita sa Kamsur News ang mga nakahambalang na poste ng kuryenteng ito mula Balatas hanggang Kararayan, Naga City. Nanawagan pa ang Barangay Council ng Balatas na sana ma-relocate ang mga poste at huwag nang antaying maging sanhi pa ito ng aksidente. Ngunit nitong nakaraang araw, sumalpok ang isang sasakyan sa isang poste sa kahabaan ng Barangay Kararayan, Naga City. Ligtas naman ang driver dito. Kaugnay ng insidente, ipinaliwanag ng Casarecados Camarines Sur 2 Electric Cooperative kung bakit hindi pa ma-relocate ang mga nakahambalang na poste sa lugar gayong lubha itong mapanganib sa mga motorista. Actually po ining Kararayan Balatas going to San Isidro, Barangay San Isidro, Naga City. Igwa na po kita kaya ning coasting. Actually na-coordinate na yan sa DPWH and sa City Government of Naga
Dahil ini po kayang pinahiwas sa tinampo po dyan, according to DPWH region, na-download po sa Industry Fund, ano, kung sabihin, si Pondo po na-download sa region, kung DPWH, and nagahalat kita sa coordination in the sa City Government of Naga, dahil ang gabos po kayang road widening project, kabali po yan duman sa joint circular, no? Joint circular number 1 between Department of Energy and DPWH na kung saan ang gabos pong mga proyekto pang gobyerno, kabali na po itong mga pagpapahiwas kang tinampo na naapektaran si distribution system o distribution lines kang mga electric cooperatives, kabali na po dyan ang Kasureco 2, dapat compensated. Bago pa man umano magsimula ang mga road rehabilitation and widening projects, mayroon ng costing na naisumiti ang kooperatiba sa DPWH. May ilan na din umanong lugar ang nasa maayos ng kalagayan dahil nabayaran na ng ahensya. Pagpuon pa lang po kaining mga road widening project na ini, igwa na po kitang mga costing na naipadara. Kabali na po dyan, syempre si gastos kang pagpalipat kang mga apektadong mga poste. Pareho po kang nangyari sa Barangay San Felipe, malinig na po ang tinampo. Yan po, bayad po yan. Maharlika Highway, MT Villanueva Avenue, kabali po dyan itong Magsaysay. And part kang Mabolo, Phase 1 kang Panganiban Drive. Yan po, bayad po yan gabos. Mayroon ding mga poste ang hindi pa nare-relocate sa ilang lugar sa Naga City tulad sa Barangay del Rosario, Kiburak sa Bagong Bayan Sur dahil hindi umano maaaring ipatong sa mga consumer ng kooperatiba ang gastos sa operation cost ng paglilipat ng mga ito. Yan po, gabos po yan, nakikoordinate na kita kayan sa DPWH region and nakakasakop na LGU. Dahil dapat makuata po kaya kung sisay po talaga ang mabayad kaining mga apektadong ini. Tadayta po ini pwedeng singilon sa mga consumer. Remember po, ang Kasureco to po, ang mga electric cooperative is non-stock, non-profit. Mayo po kitang pondo para gastusin dyan. And ini pong Balatas, Kararayan, going to San Isidro, almost 22 million po yan. Ang amount kaya kung ma-relocate kita. Samantala may mga poste na sakop ng diversion road sa Concepcion Pequeña at Concepcion Grande, Del Rosario papuntang Pili, Kanakman hanggang Calabanga ang nabayaran na ng 50% ng DPWH 3rd District Office kaya umano na isasaayos na at na-relocate na ang mga ito. Patuloy ding nakikipag-ugnayan ng kooperatiba sa DPWH para tuluyang nang ma-relocate ang mga nakahambalang pang poste sa kalsada. Jan Amador, CSN. Himas rehas ang 3 tulak umano ng illegal na droga sa Naga City matapos ang ikinasang magkakahiwalay na buy-bust operation. Isa konsideradong high-value individual. May ulat si Regine Bue. Di na nakapalag pa ang 2 individual matapos maaktuhan na nagbebenta ng illegal na droga sa Purok 4 Bayawas Street, Barangay Abella, Naga City pasado alas 10 nitong nakaraang araw. Isa sa mga suspect ang itinuturing na high-value individual na 3 beses nang nahuli sa pagtutulak ng droga na kinilala sa alias na Chris, 26 anyos. Nahuli rin ang kasama nitong newly identified drug personality na si Ayas Chan, 28 anyos na kapwa residente ng nasabing lugar. Nakuha sa operasyon ang higit kumulang 8 gramo ng hinihinilang shabu na may standard price na 54,400 pesos. Talagang anti-illegal drugs operations, ang mas nanginginabang po ang community. Kasi kung ini po nakaluwas, kumbaga naipabakal, dakol na individual ang maapektuhan. And ining individual parte ini kang pamilya, si pamilya parte kang community. Once na iguang sarong taong apektado kang illegal drugs, apektado ang buong community. So, iniyo po, igdiyo sa anti-illegal drugs operations, ang pinoprotektaran ta po igdi si komunidad, although masasabing accomplishment kang PNP, pero mas dakula pong accomplishment kang community.
Sa Balatas, Naga City, mag-aalas 7 ng gabi ng parehong araw, nahuli rin ang isa pang newly identified drug personality na kinilalang si John Michael, 22 anyos, residente ng Purok 5, Barangay Balatas ng nasabing lungsod. Nakuha sa posisyon nito ang higit kumulang 5 gramo ng hinihinalaang shabu na may standard price na 34,000 pesos. Nahuli ang mga suspect sa pagtutulungan ng Naga City Police Station 1, Naga City Police Station 6, City Police Drug Enforcement Unit, Station Drug Enforcement Unit at City Intelligence Unit sa pakikipag-ugnayan sa Philippine Drug Enforcement Agency Bicol. Under na rin sa padagos na kumbaga pag-implement kang special laws, lalo hindi sa anti-illegal drugs operations, ini po base na din sa kasuguan kan PNP organizations, kan sa toyang PNP, Police General Marbil, as in kan sa toyang City Director, Police Colonel Rebellion. So padagos po kita nagsasagibo kaning mga implementation of special laws. So hapon, ini yung pong sarong nadakop igdi sa Police Station 1, dati na po ini yung na-involve. So ini po, sa pagkakaaram ko, 3 beses na ini yung nadadakop sa anti-illegal drugs operations. Hobin pa ini pero dakol ng involvement. Nakakaluwas, ninhulita available din ang inaapuntang remedyo, lalo na ining sa plea bargain o kaya man ining sa probation law. So, court na po kaya nang nagdidesisyon kung ano ang nagiging hatol sa indap. Samantala, nasa kustodiya ng Naga City Police ang mga suspect at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Regine Boy, CSN. Nakakulong na ngayon ang isang magsasaka na suspect sa pagtataga na nangyari alas 5 ng hapon nitong nakaraang araw. Base sa investigasyon ng kapulisan, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan at nagkainitan umano sa pagitan ng biktima na si alias Tony, tricycle driver, 37 anyos, at ang suspect na si alias Mil, 31 anyos na kapwa-residente ng Barangay Palestina, Pili, Camarines Sur. Ayon sa report, naunang nanakit ang biktima kung saan sinaksak nito ang suspect gamit ang gunting sa mukha at sa iba't ibang bahagi ng katawan. Bilang pagganti, kumuha naman ang biktima ng bolo at pinagtataga ang biktima sa ulo at sa iba't ibang bahagi ng katawan. Napuruhan ang biktima na nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Agad naman itong naidala sa Bicol Medical Center sa Naga City na kasalukuyan pa ring nagpapagaling. Samantala, kusa naman sumuko sa otoridad ng suspect na nahaharap sa kasong frustrated homicide. Minimal ayon sa PNP ang mga naitalang gun ban violator sa Naga City. PNP Kamsur, wala umanong namamonitor na banta sa mangyayaring eleksyon sa Mayo 12. May ulat si John Amador. Minimal ang naitala ng PNP Naga na lumabag sa election gun ban mula na magsimula ang election period. Ayon sa Naga City Police Office, may isang individual ang naaresto dahil sa gun bust. Tuloy-tuloy din umano ang ginagawang offline katok ng mga otoridad upang kumbinsihin ang mga gun owner na may expire na baril na ipa-safekeeping muna sa pulisya. Simula po nung pumasok ang campaign, election period nitong January 12, 2025. So tuloy-tuloy din naman po yung ginagawa nating offline katok o yung revitalized katok kung saan yung mga gun owners na may mga expired licenses and itong near expiry. So, pinupuntahan po natin yan para paalalahanan sila na mag-renew ng kanilang mga lisensya. Sa ngayon, dahil yung sa iba-ibang kadahilanan, hindi talaga nakakapag-renew, so meron na tayong 15 numbers ng firearms na deposited. So, Gayunpaman, nagpapaalala pa rin ng PNP sa mga gun owners hanggang matapos ang COMELEC election gun ban sa June 11. Until na matapos po itong election period, so bawal pa rin po ang pagdadala ng baril sa labas ng bahay kahit po ito ay kumpleto sa papeles. So yan po ang pagkakaiba sa election period. At yun naman po may mga paso na rehistro ng mga baril at lisensya. Kailangan din po mag-renew at ito po ay pupuntahan ng ating mga PNP personnel para po paalalahanan sila. At kung hindi po talaga kayang renew sa anumang dahilan, pwede po itong i-deposit sa pinakamalapit na police stations for safekeeping. Sa ilalim ng RA 10591, maging ang possession o pagdadala ng bala o ammunition ay mariinding ipinagbabawal ng batas. Samantala,
Plain view doctrine ang pinapairal na paraan sa mga checkpoints kaugnay ng election gun ban. Ngayong panahon ng eleksyon, ibig sabihin, kailangan lamang ibaba ang bintana at buksan ang ilaw sa loob ng sasakyan tuwing may COMELEC at PNP checkpoints. Ayon naman sa tagapagsalita ng PNP Camsur Provincial Office, tahimik, walang banta o irregularidad sa seguridad na may kinalaman ngayong eleksyon. Actually, generally peaceful dahil meron naman pong mga insidente ng mga crimes Pero sabi nga, hindi ito election related na mga crimes, and karamihan naman dito sa mga crimes na nangyari dito sa probinsya ng Camarines Sur solved. Not solved, cleared. Bibihira naman yung unsolved. Meron pa rin yung mga unsolved, yung lalo yung mga recent na mga incidents, pero may mga sabi nga persons of interest na sa mga kaso na mga unsolved. Kaya may tinatracking. So hindi mo dapat na maging problema, hindi dapat mabahala yung ating mga mamayan. Wala pa tayong recorded na election related incident dito sa probinsya ng Camarines Sur, and we thank God na talagang kahit na sa gun ban during checkpoint, negative po tayo dyan. So wala tayong violator ng Omnibus Election Code. Handa na rin ang PNP sa ilalatag na seguridad sa mismong araw ng eleksyon. Jan Amador, CSN. Hanggang sa June 14 na lang ngayong taon ang estate tax amnesty ng Bureau of Internal Revenue o BIR. Ahensya na nawagan sa mga taxpayer na huwag nang antayin ang deadline. May ulat si Darlene Lastrullo. Muling pinaalalahanan ng Bureau of Internal Revenue o BIR ng mga taxpayer na hanggang June 14, 2025 na lamang ang palugit para sa estate tax amnesty program. Kaya sa may mga ari-arian na hindi pa nababayaran ng buwis, ito na ang tamang panahon upang ayusin ito ng walang dagdag na penalty at interest. Ang estate tax amnesty ay alinsunod sa Republic Act No. 11956 o Tax Amnesty Act of 2023, kung saan binibigyan ng pagkakataon ng mga pamilya na bayaran ng buwis ng ari-ari ang naiwan ng kanilang mahal sa buhay. Sa mas mababang rate na 6% lamang ng kabuuan nitong halaga, walang penalties at walang interest. With the onset of the estate tax amnesty, which actually happened almost 6 years na kasi pangatlong extension na to. So probably wala na talagang another extension. So sa tingin ko very important na malaman ng ating mga taxpayer na meron silang pwedeng i-avail na amnesty and mai-transfer na ng lahat ng heirs yung mga properties ng kanilang minsan mga ninuno pa, yung mga kanununuan pa nilang kamag-anak. Sakop ng programang ito ang mga ari-arian ng mga namatay noong o bago ang May 31, 2022, kailangan lamang magsumite ng mga kinakailangan dokumento tulad ng estate tax amnesty return at acceptance payment for sa alinmang tanggapan ng BIR otorisadong bangko. Pero may qualifications tayo. Kailangan yung ating mga decedent or yung mga deceased person or yung person na may properties na ita-transfer sa kanyang heirs ay dapat namatay po siya May 31, 2022 and prior years. So, yung mga namatay after May 31, 2022, hindi po maa-avail yung estate tax amnesty. However, ang benefit naman nito is makakapag-settle sila on a basic tax lang po. So, walang penalty, walang increment ng surcharge, walang interest, walang compromise penalty, only at 6% rate. Okay, so halimbawa lang po na-compute namin, walang net taxable estate. Meron tayong tinatawag na minimum estate tax amnesty payment na 5,000 pesos. Sa June 14, 2025, ang huling araw ng amnestiya, pagkatapos nito babalik na sa regular na buwis kasama ang interest at penalties. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang ang www.bir.gov.ph o makipag-ugnayan sa pinakamalapit na Revenue District Office. Darlene Lastrullo, CSN. Naobserbahan ngayong araw ang Zero Shadow Day sa Luzon kasama na ang Camarines Sur. Pag-asa, pinaliwanag ang naturang phenomenon.
May report si Darlene Lastrulio. Isang pambihirang kaganapan ang nasaksihan kamakailan sa ilang bahagi ng Southern Luzon. Dahil ito sa tinatawag na Zero Shadow Day o halos walang anino ang mga patayong bagay sa ilalim ng tirik na araw. Nasilayan nito sa Central at Southern Luzon ang Zero Shadow Day na nagsimula noong April 20 at magtatagal hanggang May 4. Samantala, sa mga lungsod sa Bicol Region tulad ng Masbate, Legazpi, Naga at Daet, marami ang namangaha sa kakaibang phenomenon kung saan sa eksaktong tanghali ay halos hindi na makita ang anino ng mga bagay dahil ang araw ay direktang nasa tuktok ng kalangitan o zenith. Ang Zero Shadow Day ay nagaganap 2 beses kada taon sa mga lugar malapit sa Ecuador tulad ng Pilipinas kung saan sakto ang pagpatong ng araw sa tuktok ng kalangitan. Ayon kay Ian Neil M. Nunez, officer in charge ng Pag-asa Camarines Sur Agromet Station, wala namang negatibong epekto ang Zero Shadow Day sa kalikasan o sa kalusugan ng tao. Wala naman po. Wala namang sinasabi yung DOST Pag-asa about sa impacts niya dito sa atmosphere or environment natin. Paalala rin ng mga eksperto, ang Zero Shadow Day ay madalas tumatagal lamang ng halos 1 minuto bandang tanghali. Hindi otomatikong nawawala ang anino kundi ang mga patayong bagay lamang ay direktang naiilalim sa araw, kaya't hindi madaling makita ang anino sa lupa. Nakadepende rin ito sa lagay ng panahon, kaya't mas malinaw itong naobserbahan kapag maaraw ang paligid. Ang mga kaganapang tulad ng Zero Shadow Day ay hindi lamang nagbibigay saya sa mga mahilig sa agham, kundi nagpapailalim rin ng ating pag-unawa sa kalikasan at sa papel ng araw sa ating araw-araw na pamumuhay. Isa itong paalala na kahit tila walang anino, huwag kalimutan ng tamang pag-iingat sa ilalim ng matinding sikat ng araw. Darlene Lastrulio, CSN. Bakasyon na ang mga bata kaya marahil ang iba sa kanila ay babad na naman sa gadgets. Kaya ang isang barangay sa Camarines Sur may pa-fun games na libangan sa mga kabataan sa lugar. May ulat si Darlene Lastrulio. Lalo pang tumitindi ang init ng panahon at kasabay nito naghahanap ang mga kabataan ng mapaglilibangan na dahil sa bakasyon ay minsan nababagot na sa screen time at permi sa bahay. Ngunit sa Barangay Binanuan ng Pili, Camarines Sur, isang hakbang ang inulunsad upang ilayo ang mga kabataan sa labis na paggamit ng gadgets. Sa patuloy na pagtaas ng temperatura ngayong tag-init, naglunsad sila ng mga outdoor activities para sa mga kabataan. Kabilang sa mga aktibidad ang billiards tournament, football at iba pang larong panlabas upang mailayo sila sa labis na paggamit ng gadgets na aniyay nakakasira ng mata at kalusugan. Itong igo talaga sindang mga pamphlets, ng mga reading materials. Diyan ko sinda pigpapakarawat sa terrace, nagkakairipon, ngunya binayaan ko duman. Daw nga ni medyo nagkakagirisi okay lang. At least, nag-i-stay sinda duman, nag-i-enjoy sinda. O, tas sabi ko, pigaano ko man, o ikaw muna si teacher, ikaw muna. Garo, tinatawan ta sinda ng mga gibo para dai sinda mag-expose. Tasi ang aki baga, daw mainit siya, gusto nila magparadalagan sa luwas. O, yan ang tinatao ko sa sinda. Sabi ko, ang time nindo, pag aga, pwede ka mo magbalad hanggang 7 o'clock lang. Ta ako, ang makuapo ko, amay man talaga magmarata, pipabalad ko talaga yan hanggang 7 o'clock. Ayon pa kay Kagawad Buscargas, ang ganitong mga libangan ay hindi lamang pampasaya, kundi makakatulong din sa pisikal at mental na kalusugan ng kabataan. Samantala, ikinuwento naman ni Ginang Angelica Tandaan, isang residente at ina sa lugar, ang karanasan ng kanyang anak tuwing wala siya sa bahay. Aniya, maliban sa paglilinis at paglalaro sa gadget, minsan ay sumasama rin ito sa mga kaibigan para maligo sa falls o sapa dahil sa matinding init. Sabi ko nga dahil pwedeng maging libangan ang cellphone. Kailangan magtaga-kilos-kilos baga ta. Tulad nga baga, may nai-stroke baga. Sa mata nga nagkaka-epekto baga. Ito nga ko sa YouTube baga, naglaktong bibig dahil sa kakaano na baga ng pag-cellphone. Wala nang iba. Siyempre, kamay na lang. O yung bibig parang naano na. Tigpasa ko nga isa kasubanggi na iling ko. Itong pagpupuyat, magparapuwet sa cellphone. Ibang mga araw ba ito. Dapat talaga dahil man pwede daw bakasyon, tag-init, dahil man pwedeng maging libangan ang cellphone.
Bagamat uso pa rin ng paglalaro sa labas, paalala ng mga nakakatanda gawin ito sa tamang oras upang makaiwas sa init ng araw at iba pang panganib sa kalusugan. Ngayong tag-init, patuloy ang paghimok sa mga kabataan na maghanap ng balanseng libangan, mga aktibidad na hindi lamang nakakatuwa, kundi nakabubuti rin sa kanilang kalusugan at kaalaman. Gayunpaman, uso pa rin ang paglalaro sa labas basta may disiplina, tamang oras at tamang gabay. Darlene Lastrulio, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsler News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.